Sanggipsal. Sanggip. Noodles lang eh. Ramen. Ramen daw. Yan. Isa mo. Ganda-ganda na.
kailangan pumunta na muna kayo ng Korea. Thank you kay Kuya. Thank you po. Pag-assist. Naulit kami. Kasama na yung naligaw namin. Kasama rin naligaw namin kasama. Ito. Shoutout sa'yo, Mama Nalen. Oo nga, mahirap nga yung daw.